Balang tiga oras. Eh, masarap eh. Try mo lang. Diba? Sarap kayo. Ilang beses? Ito ko hindi. Ilang lalaki na ang nagsabi siya ng sa papasa na? Ay, mga ano. Dalawa na matanda. Pero yung may dalawa na may stress lang ako. Oo. So sa kanilang apat, wala. So lately... So apat na nagpakasal sa'yo? What alone? Oh, di. Nung hindi pa ako artist. Ah, apat. Oh, yung lately na ano na ako, isang congressman. Sino yung congressman? Basta, tapos isang ano yung... Yung ano yung nalabas sa TV yung dato. Na ano, ari sila doon sa... Sino yung congressman? Huwag mo rin. Basta congressman. Eh, mula mo sa akin. Mamaya na lang. Hindi ko sasabihin. Ano siya? Ah. Ay, hindi lang ako. Narinig! Pabulong-bulong ka dito! Narinig na! Pero kaya nga, tanda mo pa ba? Naaalala mo pa ba? Mabibilang mo pa ba? May isip pa ba yung mga tao o yung mga lalaki na ibahagi ng iyong katawan? Ay, hindi naman. Hindi ko na maaari yun. Hindi mo na mabibilang. Kasi hindi rin naman sila sobrang... Ah! Nung hindi pa ako artista, nung mabibilang ko yun, kasi ano yan eh, parang mayroon ka kung saan pa sponsor. Ngayon lang naman yung sponsor na ano, dati, ang tawag dyan. Ano yung tawag dyan? Basta iba yung tawag namin. Hindi, wala pa naman salitang sponsor na. Pero hindi mo na mabibilang? Hindi, parang yung mga jowa ko, noon, nung hindi pa ako artista, mabibilang ko. Pero nung nag-artista na ako, yan ang hindi ko na mabilang. Kasi lahat libre na. Ano? Hindi mo na mabilang lahat sila? Oo! Minsan hindi ko na maalala. Kasi minsan ba yung matatawag sa akin, sino to? Kasi hindi kasi ako nagkikip ng mga lalaki. Pag gusto ko lang kikman, uwi na, no? So, sila, siniseryoso nila. Kaya, tawag nila sa akin, ano, player. Kasi nga, hindi ko nga sila binigyan ng importansya. Dahil, ito, nag-i-enjoy naman ako sa buhay. So, ano, hindi ko matandaan. Tapos, pag tumawag, ano nangyari ko sa atin? Sabi nga, kalimutan niya. Sabi ko, talaga, ay, wow. So, kasi, hindi pa ako pato ng ano, pangit. So, ay, talaga, sorry. Yes, it was the same. Ano? Inubo ako, pero nawawala ako. Kiana, dumating ba sa pagtuna, lumapit sa'yo yung lalaki? Natatandaan mo ba ako? Oo, mga ganyan. Bakit ba yung mga, natatandaan ba ako? Kwento mo nga. Oo, kasi lalo na pag, ano, pag matagal na ng panahon. Sabi ko, talaga? Eh, buha ko din naman. Ano ko lang na, kasi lasing kasi ako lagi. Mayroon akong na-experience na ex ko na hindi pa ko artist, nababaliw ako. Kasi wala na, parang may sa sobrang hilig ko ng guwapo, pumunta ko na Maynila, lahat ng paningin ko sa mga lalaki puro guwapo. Alam mo, sa pinsya, mga kaiting ko mga mananagat, alam eh? Mananagat? So, ano, nabibago ko lahat ng lalaki ito, puti. Mabuti. Lahat ng guwapo. Pero sobrang guwapo talaga yun na first in love na pagpunta ko na Maynila, na in love talaga ako sa kanya. Nag-artista siya, iuso yung mga kaduwaran niya, mga Leandro Baltimore, mga ganun panahon. Siya may mga lahas pa ako nun kasi baot yun sa Cebu. Kasi yun lang yung mga pang-survive ko dito sa Maynila. Diyos ko yung pinagasus ko talaga sa kanya. Diyos ko, nabaliw talaga ako. So ngayon, ang sakit ng ginawa niya, kasi dalawa pala kami doon niya. So pinapili ko siya, kasi gusto, ayoko naman na dalawa kami para kami nagagawa, para sisiw nagagawa sa Ulati. Kasi pinili niya doon. So sobrang hurt ako kasi maso sa lola ko. Doon mga ano, nag-artist na, how many years na yun? Nagkita kami sa Japan, may show ako. Nagtasalubong kami sa CR. Tapos sabi niya, Mikiya na, sabi niya, oh, hindi mo na umala na. Sabi niya, nagkita. Sabi niya, si ano to? Ano, parang talaga ako natunaw na, ito na iniiyak ako. Ano pala yung tura niya? Kasi lumangit na eh, lumaki na yung chan. Tapos, umano na eh, hindi na yami. Tapos sabi ko, yun ang ano na ako sa kanya na hindi ko talaga siya na mukhaan na ano siya na
nang makilala sa sarili niya, samantalang baliw-baliw ang usman niya noon. Yung parang bumaliktad ang mundo. Siguro parang, ano yan eh, sweet revenge. Hindi naman revenge na na gano'n. Kung hindi ko na sinasadya. Tapos nagpa-picture siya sa akin, pwede pa-picture. Ay, nagiging fans ko na yung, ano, iniiyakan ko noon. Nireject mo ako noon, di ba? Ngayon, fans na kita. Kaya na kasi, di ba, hindi mo na mabilang yung mga lalaking naging bahagi ng buhay mo. Yung mga lalaking nakasama mo sa yung mga minahal, magiging yun. Pero yung mga tikim-tikim lang. Mga ano lang. Siyempre, marami-rami yun. Ito, isang tanong, gusto kong idirekta kay Kiana. May pinagsisisihan ka ba? Ayun. Gusto mo bang pagsisihan yung mga bagay na nagawa mo doon sa mga lalaki na pinirahan mo? Doon sa mga lalaki na kinamit mo yung katawan mo para kumita ka? Ay, hindi ako sisisihan yung ano yung ginawa ko. Kasi, natututo naman ako eh. Hindi siya i-recommend na gawin yun, gayahin niyo ako. Para sa akin, ang dami kong lessons na nakukuha dun. Yung, ano naman, yung sa lalaki na pinitirahan ko, na binibigyan ako ng pera, wala akong ginawang kasalanan dahil yung binigay nila sa akin ng pera, pinalitan ko rin naman yun. Kasi, nasiyahan naman sila. Kahit sinakripisyo ko yung happiness ko, hindi ako masaya nung nag-sex kami. Pero nung dahil lang sa ano, parang ano yun na, exchange deal. Kung sa ano po, oh, deal yun eh. Oh, sige, ibigay ko sa'yo yung kailangan mo, ibigay mo rin sa akin kailangan ko. Kasi marami siyang pera, pero wala siyang ganito. Ako naman, may ganito ako, wala rin akong pera. O sige, exchange gift tayo. O ganun, di wala akong ginawang mali doon kasi give and take yun. O so doon naman sa mga lalaki na sabi mo na tinitikman ko lang. Oo, tikman mo lang. Yung mga tinitikman ko lang, mas ano pa nga sila sa akin eh, mas pabor pa nga sa kanila yun eh, kasi libre yun. Pero Kiana, gusto ko lang matanong sa'yo, dumating ba sa punto ng buhay mo na may nang-away sa iyong asawa ng lalaking na humaling sa'yo? Mayroon isang beses, kasi iniiwasan ko kasi syempre may asawa ako, nararamdaman ko rin yung ano. So iniiwas ako sa mga may asawa, kaya yung mga nagiging, more nagiging jowa ko, ang mga ano, mga single na gusto kong pakasalan. Bago ako nag-big brother actually, magpakasal na sana ako ng ako noon. Pinili ko lang yung Big Brother noong 2006. Oo. So, ang ano ko lang doon na, yung ano kasi, yung sitwasyon kasi ng tao, survival kasi ang ginawa ko. Alam ko na maraming tumataas ang kilay kasi marami namang paraan eh. To survive, pwede kang magtindera, pwede kang magkatulong or whatever. So, depende na yan sa'yo. Eh ako, hindi ko naman, hindi ko i-sacrifice yung, parang inisip ko, practical way na eh, binigyan ako ni Lord ng ganitong itsura, gamitin ko na kasi kung magkatulong ako, magkano lang kikitain ko dyan. O matindera ako, magkano lang kikitain ko dyan. So, malalas, pag lang ako, matatanda lang ako, malaos lang ako dyan sa pagkatrabaho, hindi ko makita yung sarili ko. Ba't pa ako lumayas? Parang, nisip ko na hindi eh. So, for the meantime, ito lang muna ang gagawin ko to survive, practical way. So, yan na yan. Pero hindi ko inisip, karirin ko yun. Kasi ang ano ko talaga nun, magkaroon talaga ako ng opportunity na yayaman ako. Doon na sana ako doon sa Hapon. Kaso lang, na timing na may Big Brother noon, pinili ko yung Big Brother. Kasi ang inisip ko, totally ginajudge na ako ng buong mundo. Dahil lumabas na ako ng escort noon eh. Dahil 2006 na yan eh. 2004 kasi ako nag-start. 2006 na PBB. Yan ang decision ko na, sige, mag-PBB na lang ako para magpakita ako sa buong mundo na hindi ako sa mga tao. Reality show naman yan. At least, kahit pa paano, kung hindi ako manalo, mapakita ko yung sarili ko doon na hindi ako ganitong tao na kahit na taon lang yun na kailangan ko mag-survive. So, yan ang inisip ko. Eh, din, nanalo pa ako. So, hanggang yun, tuloy-tuloy. So, paglabas ko, wala na sa isip ko yung mag-pumato ng mga DOM. Kasi may pera na ako eh. Kaya ko na naman ginawa yun dahil kailangan kong kumita. Eh, ngayon may pera na ako, marami akong project sa showbiz. Hindi ko na kailangan ng pera. So, ngayon, ginawa ko, libre na lang. So, ibig sabihin, direkta, hindi ka na ngayon tulad sa dati na nagpapakalan. Ay, tingin, no? Kasi inisip ko, anong reason ko? Ba't pa ako papatuloy? May trabaho na ako. So, ngayon, ako naman yung pinipirahan. Pero nakaipon ka nun? Nakaipon ka nun sa pagiging... Nakaipon ako nun, kaso lang, wala kasi sa isip ko na mag-artista talaga. Noong nagkaroon ako ng jowa, gusto ko na kasi mag-settle down yung simpleng buhay. So, ilang beses ako nag-stop sa showbiz noon, tapos pabalik na naman, stop. So, yung habang umaandar yung time na hindi na ako tumatanggap ng mga projects kasi mag-stop na ako,
nagagamit ko yung mga savings ko. Hindi ko siya na-put up ng business. Nag-put up ako ilang beses, pero hindi siya na, nagtayo ako ng resto bar. Sa amin dalawa ng jowa ni ex ko noon. Tapos nag-iwalay din kami, sasara din yung bar. Tapos tayo din ako ng butik. Tapos hindi rin na ano, dahil walang makasikaso. Kaya sa kayaan din na. Nag-abroad-abroad na lang ako noon. Iniipon ko yung pera ko kasi mas malakas ang kita sa abroad. Ngayon, pag-uwi ko, lagi naman kasi ako magkaroon ng jowa. Oo, yung mga bagets na may love ka rin. Balang dito. Eh, masarap eh. Try ko kayo. Diba? Masarap kayo. Ilang beses? Ikaw ba hindi? Well. Ilang lalaki na ang nagsabi siya ng sa papakasalan? Ay, mga ano. Dalawa na matanda, pero yung may dalawa na stress lang ako. Oo. So sa kanilang apat, wala. So lately... So apat na nagpakasabi sa magpakasal sa'yo? What alone? Oh, di. Late, nung hindi pa ako artist. Ah, apat. Oh, okay. Yung lately na ano na ako, isang congressman. Sino at yung? Basta, tapos isang ano yung... Yung ano yung nalabas sa TV yung dato na ano, pare sila doon sa... Sino yung congressman? Huwag na rin! Basta congressman! Eh, bulong mo sa akin. Mamaya na lang! Bulong mo lang! Uy, at least! Oh, hindi ko sasabihin! Ate single siya. Hindi ko sasabihin. Bulong mo lang! Hindi ko sasabihin. Ano siya? Ah... Ano rin! Hindi na lang! Narinig! Bulong-bulong pa diba? Narinig na! Narinig! Ako hindi naman ako matakot. Totoo naman yun. At saka may mga resibo ako. May mga resibo ako. Pero, pinakilala na niya ako sa pamilya niya, sa dinala na ako sa bahay. Sino nga? Diretso mo na? Yan, nandiyan na yun. Tapos, yan yung mga ano. So, yung mga bagets naman na naging jowa mo, silang lahat, magpakasal, mag-anak. Inisip ko, syempre, mautak ako, hindi naman ako gano'n matama. Sabi ko, gano'n naman talaga ang mga lalaki pag in love, lalo na pag tumataas yung mga kalibugan. Sasabihin, makasalan na tayo. Mag-anak na tayo, magpakasalan. Ganun lang yan sa panahon kasi yung naitag ka. Pero hindi talaga yung seryoso. Liana, magkwento ka naman sa akin. Di ba? Marami yung artist ng nakatsorba. Ayoko naman. Wala pinapalagpas sa akin yan. Kaya nga, hindi na ka mabilang eh. Ang mga artista, hindi na rin mabilang. Hindi naman, mabilang naman. Kaso lang, kung kasi ang artista model, kasi nag-enjoy talaga, I enjoy life talaga. Kasi, yun ang ano kasi, isang beses na tayo mabubuhay eh. This is one time. Nagtitikbal mo lang sila? Oo, hindi. Ayoko nang mag-jowa. Kasi, alam ko naman na walang seryoso. Tikiman lang eh. Sino yung mga pinagtitikman mo? Ganito kasi, para hindi ka ma-hurt, i-mindset mo. I-mindset nyo yan na, every time na, huwag kayong mag-assume. Huwag kayong mag-expect. Kumari, tikman ka ni ganito. So, ang taas naman ang expectation mo. Pili mo, mamahalin ka, isipin mo na lang na, type ka lang ngayon. Tapos, pasalamat ka na sa lahat, ikaw yung type niya ngayon. Bukas, hindi na ikaw yung type. Parang ganun. Oo. Kaya, hindi ako nag-i-expect na mamahalin ako. Or, parang tikiman lang na uy, juicy ka pa ba? Diba, parang naka-ano mo, naka-trisa mo si ano? Trisa mo talaga? Ano naman? Ay, huwag naman yung isa ko eh. Pero nakatwisan. Hindi. Ano niya, gusto niya. Oo, tapos, pero tapos na kami. Tapos, gusto niya yung best friend daw niya. Sinin niya sa akin yung picture. Puro abs, 8-packs. Pero pagdating sa mukha, ay, ayong kulugi ako dyan. Sabi ko, ayong kulugi ako dyan. Sabi ko, bakit gusto mo, imbis na, ang lalaki, imbis na babae ang gusto katrisa, bakit ikaw, gusto mo lalaki ang katrisa mo? Sabi ko, bakit gusto mo ba makita yun sa kanya? Gumanon ako. Pero wala sa akin yun. Na-curious lang ako na, wala akong lalaki narinig na, nag-request na, lalaki ang katrisam. Lahat babae ang katrisam. Di ba, kuya? Lahat na babae. Kahit ako, babae ako. Siyempre, kung gusto kong gawing trisam, gusto ko dalawang lalaki. Oo, ba't ako kukuha ng babae? Ikaagaw ko pa yan. Di, kung lalaki ka, ang request mo, dalawang babae. Kasi lalaki ka eh. Alam, ikaagaw ka kung dalawa kayong lalaki. Kaya nagulat ako sa kanya. Parang ako lang ata yung ginagamit. Siguro matikman yung best friend. Ah, meron pa.
Ay, hindi. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam. Kasi hindi ko siya nabutan na. Hindi ko siya pa na. Ah, ay, ay, marami ka nung sa akin. Hindi ko ikaw yung nung sa akin, hindi na alam mo. Di ba nalabas naman yan? Sino na? Ay, si Kogi! Ano si Kogi? Oh, si Kogi na sorba mo! Nung ano, nung GMA pa siya, nung kalabtip niya si Logi. Uy, ano nangyari? Ang lang, ang sarap nun. Nino? Ni Kogi. Ano na ito? Mm-hmm, Doxa. Paano nangyari yun? Eh, kasi ano, pumunta ako ng ano na, Makati. Hindi ka Makati yan, lolo mo. So ngayon, yung Mazda niya na ano open yung ano open yung bubong tawag niyan sports car na Mazda or so nakita namin nakatabi namin sa ano sa traffic sino to si Kogi doon kami nag-start Kogi Domingo ano naman open naman kami nahiya lang yan tapos sabi ko kuya yung driver ko kuya buksan mo yung ano bitang na ano since ano yung kasi Kogi tawagin ko ganun pero hindi kami magkaibigan di sinigawan namin hi Kogi tapos sabi niya si Kiana gumano yung magkaibigan ko si Kiana ganun sabi niya disuminya siya ano daw sa tabi ay hindi siyempre ano na tanulan ng mga baklara tabi doon na yun nagbigayan kami ng number tapos nagkita kami sinundo niya ako sa bahay na nag-dinner kami ngayon nag-dinner kami nandun si Tita Christy sabi ko ano ha patabo-tabo pampansang Marites ay lumabas sa media pero may nangyari may nag-joke kayo nun ay wala na kami pakialam sa ano sa issue tinuloy namin mga 1 month kami 1 month kayong nagsasarbahan oo sarap. Oo. Si Kogi lang ba ang delicious sa mga artist na natin mag- hindi kasi Dax kasi siya. Oo, Dax ano ba ang size ng Dax sa'yo? Pero hindi kasi, hindi siya... Ano ba kasi na ng Dax sa'yo? Gano'ng kalaki? Ay, siyempre, malaki talaga. Hindi naman sa Frank, hindi naman siya... Half siya, di ba? Parang half, ano siya, half blood. Hindi naman siya pure. Kaya nga, ano nga ba siya na malaki sa'yo? Eh, siyempre yung hindi kakahabagan. Pagmunit kasi may kahangin, di ba? Ay, nagbang! May kabag! Pero sino ba yung mga artista? Sino ba yung mga artista? Ah, si ano naman, siyempre kasi ang ano niyan, ang mga lalaki kasi never naman sila ano, nakikwento, kasi hindi naman nila. Kung may issue man kami, hindi rin sila mag-oo, hindi rin sila mag-ibig. Kasi, ano, parang tatawa na lang, kasi lalo na totoo. Magagalit lang naman yan kung may jowa eh. Kaya nga, sino nga yung mga artista pang iba? Nalabas na yun. Kasi, sino nga yung iba nalabas? Bulong mo lang sa akin. Yung sa sitwasyon namin ni Jake Cuenca. Oh, okay, Jake Cuenca. Ano yun, Dominic kami ni Rostong. Rostong Padilla pa, naglabas kami sa Big Brother 2006. Bata pa siya nun sa JP Park siya. So, kaya ano nangyari nun? Siyempre, na-starstruck ako sa kanya. Kasi long hair siya. Ganun. Siyempre na nakatingin na siya sa akin. Ngayon, nauna na sila umalis. Siyempre, lola mo mama. Uwi na tayo, Ross. So, nag-abang wala siya doon sa parking. Naka-open yung, ano niya, yung pinto na ng kotse. Dalawa sila, hindi ko matanong sino yung lalaki. Artista din. Parang. Doon sabi niya, pinansin niya si Rosto. Sabi niya, hi, Ross. Sabi niya, sabi, oh, hindi. Sabi, uwi na kayo. Sabi, uwi na kami. Sabi, ah, talaga. Pwede ko naman, labas ay minsan. O sige yun. Tapos, nakuha yung number. Siyempre, kasama yung number ko. Di, sige, labas. Ang isig namin, labas pa kami. Next time na lang. So, kumain na kami ni Rostov sa Jupiter Street. Kung alam ko pa yan, Makati. Oo. Yung main hotel dyan na nag-deserve ng buffet. Nung bulat ako, ngayon na yung nag-hazard dun sa labas ng kotse. Tapos naman tao, sinagot ko, sabi niya, labas ka na. Gusto labas na niya, hazard. Sabi ko, ha, hindi ko makain pa kami. Yung sabi niya, sige, antayin ko kayo. Oh, sa lalo, inantay niya kami. Na matapos, tapos sabi naman ni Rostov, siyempre, best friend kami naman, sabi ni Rostov. Alam, samahan mo na. Kasi baka magiging bato pa. Sayang yan, naman noon nila. Supporting, di ba? Kasi alam ko siyang iwan. Kasi kumakain pa kami. Sabi niya, sige naman, para makamahalo pa yan. Magiging bato pa, naman noon na. Naman noon yan. Mag-joy, masarap. I'm sorry. Nag-enjoy ka kay Jay. Hindi kasi ano ngayon, morning ngayon, mga shit. Ngayon ng umaga, kalos tayo sa city kasi galing dinikan. Tapos ano nangyari? Siyempre, that time, bata pa siya, hindi pa niya alam. Tinuruan mo siya? Hindi rin. Kasi, natok na ako nun eh. Nanginayon lang talaga ako sa chance. Kaya ako sumama. Kaya chance na to eh. Sa bahay niya. Oh.
mo. Sa beses lang may nangyari, sa beses lang. Oo, kasi hindi na ano, kasi natakot na siya sa issue nun eh. Dahil, alam mo, lola mo, bunganga. Masyado nga kung ano. Kaya lang naman ang kwento ko sa iyo, kasi matagal na lumabas yan eh. Sa ano pa yan, sa show pa yan nila ni... Eh, si ano, sino pang artista bukod kay Jay? Ay, hindi ko masasabihin. Mulo mo na lang. Natatapal na natin, Tatapag ko na daw, nakatakip ba? O, nakatakip. O, ano na lang, off-cam? Sino lang? Away na naman nila ako. O, hindi nga, o, tataalisin natin. Ayan na! Pinakabago. Talaga? Na anong tsuntong mo yun? Mm, pinakabagong ano. Kasi marami na kasi artista. Mm. Ayoko lang isabihin yung iba kasi na may mga kanya-kanya ng buhay. Since naman na may issue ang lolo mo ngayon. Mm. Letter? F. letter F and then is her name? F-H-M. Paano naman nangyari sa inyo? Eh, alam naman yung ano, lola mo, hinahunting lagi. Mga bakit kasi, gusto kasi ng curiosity. Mm-hmm. Parang siguro na, ano nila na, ano, malandi ako. Gusto nila may experience. Eh, ako naman ng lola mo, syempre, pagkuha ko, hindi mo kutin. Hindi ko tinatanggihan yan, no? Tapos, ano, na, nag-business siya sa akin. Mm-hmm. Kailan lang yan? Kailan lang? Before pandemic. Before pandemic? Bago siya nag-sumikat. Sumikat. So, ngayon, 19 pa lang ata siya. Tapos, nung una yan. Pwede pa lumalabas yan, ha? Lumalabas na yan, ha? Kumalat na yan sa TikTok at siya. Pero never sa amin. Never sa inyo. Sa kanya lang. Sa kanya. Pero yung sinyo ngayon. Wala! Kinalan niyo ba ako sino? Sa yan! Kinalan niyo! Papangalanan ko! Kasi ang akin kasi, nahimik ng mga artista, hindi ko na sila pangalanan. Since ngayon kasi na nagtitrending siya, nagdaga natin. Ano siya, Dax din siya? Hindi. Oh? Di ba nakita naman may video? May video ako. Bigyan mo ako ng video. Kasi, ang ano kasi nangyari, akala ko ano siya, sa ano ba yun yung... Booster. Booster. Akala ko booster kasi inisip ko, kumbawa ko naman itong bata. Alam ko na na sa Star Magic na siya. Sabi ko, sige nga kung totoo, eh, sabi ko, kasi syempre hindi pa rin ako kukumpiyansa, baka ano lang to, kung sino-sino. Di, pinapagunta ko sa bahay, at pumunta, sabi ko, o sige, pero magpalista ka dyan sa guard, ha? Kung ano lang, magpalista ka sa guard, kasi bawal lang lumakad dito na hindi nakalista. Kasi isip ko talaga, at may ebidensya ako, kung sino ko talaga. Ano, pagbukas ko sa akin, ano siya pala? Sino siya? Yun na? Sino nga siya? Pero, siya na nga, tapos, ayun di, like ano, answer. So, parang na, naulit. Ngayon yung trip niya, yung ano siya, masyado siya adventurous na. Gusto niya, nasa kotse na kung saan-saan maghahanap ng liblib. Sabi ko, oh my God, hindi ko ginagawa to dahil nakakaano to. Ako kasi, ako kaya ko panindigan. Paano ikaw ang karir mo? Ako pa yung may dahilan. Masabihin pa ng parents mo na, ano, ikaw yung nakakatanda, hindi ko pinag-guide, blablabla. Sabi ko, sa akin pa rin ang bagsak. Kaya sabi ko, ayoko kasi, te, gumagano'n yung ano, yung sasakyan, kinato kami ng barangay. Sa kanya yung kotse, sa bata. Sa kanya, sa ibang niya ako. Pangalawang beses na yon. Dalawang beses na kinag-jug. O, pangalawang beses na yon. Tapos, nung ano, nag-text na naman siya, ayoko na, hindi na ako nag-reply. Nandiyan yung ebidensya, may resibo. Dalawang beses, isa sa ano ko? Bahay niya. Ito na sa bahay ko. Bahay, magdala ka na lahat sa bahay mo. Kasi gusto ko maniguro kasi akala ko nga po, sir. Siyempre, mas sure pag sa bahay. Tapos sumunod sa kotse na. Sa mga kotse na. So, sinundo niya ako. Tapos yung pangalawa, gusto pa kumulit. Ako naman yung umayaw na. Kasi... Ano nga yung initial? Kung saan-saan naman ako dadali nun? Ano nga yung initial? FHM. Taga. Uy! Nagtitik to. Sika. Tapos ano? Ang ping-ping. Ano ba? Tapos ano yung... Magkabi na yung gusto niya. Ang bangulang. Ayun po yun. Mas mayaman ko sa akin yun. Hindi naman na porket may ano ka, nagbayad ka talaga. Siyempre, for ano yan, for happiness yan. Ano. Ang sinabi ko lang na may bayad yung mga nagiging jowa mo na ako yung gumagastos. Kaya na yung pagbabayad sa mga lalaki. Kasi reyna ka daw ng mga gay bar. Pumupunta ka ng gay bar. Nagbabayad ka sa mga lalaki. Tapos, ano pa?
Lahat. Namasang ka. Oh, sige, ganito yun. Never pa ako nagbayad ng lalaki. Mm. Ang sinabi ko na gumagastos ako sa boyfriend ko. Magkaroon ako ng boyfriend 4 years, 5 years. Humulugi ka talaga nun kasi mga trabaho yun. Sa akin ang matira yun. Sagot ko lahat. So yan ang ibig ko sabihin na ako gagastos. Tapos pagpupunta ako ng gay bar, may kasama ako nun. Ang mayaman yung kasama ko. Siya yung magbabayad lahat. Oo. So hindi ko man i-deny kung ako magbabayad. Kasi ibig sabihin big time ako. Pero hindi ko pa kaya yung gastos ka sa gay bar ng 100,000 pataas. Oo, kasi yan ang mga binabayaran namin eh. 100,000 pataas. So, kasama na yung mga table-table sa mga lalaki. Akala lang nila na nagbabayad ako, pero in fairness, di ba? Ang mukha doon, may pera talaga ako. Eto, ibabato natin ang question na madami nang nagtatanong sa atin. Diretso. Prangkahan. Okay. Maruming babae ka ba? Ay, hindi. Naliligo ako araw-araw. Naliligo ako araw-araw, tapos never naman ako nagkasakit. Kahit malandi ako, never ako nabuntis, never ako nagkasakit. Kasi siyempre yung magiging responsable ka sa sarili mo na malandi ka na. Hygiene. Oo, may hygiene ka. Tsaka bago mo patulan, quality yun. Hindi naman ako sino-sino lang patakon. Quality yun, artista or models. O, so, bago mo isubo, awin mo muna. Oo, may mag-i-check. I-check mo muna yan. Tapos pag hindi ka komportable, kunin mo na yung ano, huwag mo nang, ano yun, pagsultan mo na. Naliloka ako dito sa kausap. Sabi mo, prangkahan. Naliloka ako sa'yo. So, bakit hindi ko? Ang totoo po niya, matagal ko na pong kilala si Tiana. Ganito po kami pag nag-uusap talaga. Balawuraan, kwentuhan. Para mag-urbip-bip to, ha? Urbip-bip. Wala na matira. Di ba? Yun na. At ang papahabol mo ng question, hindi ka ba nabibigatan sa dibdib mo? Wala ka bang balak ipatanggal yan? Hindi. Di ba ano yan, parang silik may silikon yan, di ba? Hindi ba mabigat? Wala ka bang balak palpa? Hey, actually, nung ayaw ko na mag-artista, gusto ko magbago ng image. Tapos, sabi naman nila na, marami akong narinig. Every time na pinapa-schedule ko na siya sa doktor, mga kaibigan ko lagi, ano yun, wala nang kaya na rin pag wala ka ng suso. Parang yan kasi yung identity mo. Kaya ano na, nakilala ka, tanggap ka na ganun ka. Karakter mo yan. Isa yan sa identity ng kaya na rin. Huwag mo na siyang pakialaman. Sabi ko, ganun ba? So, marami ko narinig na ganun. So, ako naman, kaya ko naman. Oo. Di ba mabigyan? Hindi naman kasi malaki naman na suso ko noon na. 34C, ngayon 36D na to. So, hindi masyadong malaki ang difference. Oo. Kaya ng spinal ko. Siguro kung hanggang balakang na yung suso ko, ipalis ko na. Pero tingnan mo na kiyala, sabi noon, dapat sikat ka na. May nangyari sa inyo ni Kuya Boy Abunda. Ay, kay Kuya, kay Tito Boy naman. Nagpabaya ka da. Di, ano naman, mayroon naman akong malitik sa kanya dahil, syempre, manager ko siya. So, yung mga don'ts and do's ba yun? Hindi ko na sunod. Yung mga ayaw niya, pati ka sa ulo ko, lumalabas ako lagi, sumasama kay ganito, gano'n. Siyempre si Tito Boy kasi, ano siya, star builder siya, di ba? So, inaalaga niya yung image ng mga artista niya. So, yun ang hindi ko nagawa dahil lagi akong tumatakas, lagi niya, siyempre, in short, pati ka sa ulo ko. So, yun, ano, hindi kami nag-away na ano lang si Tito Boy dahil nung time na medyo hindi sila good term ni Tita Christy, na-interview ako ni Tita Christy, akala ni Tito Boy na ano na, kumakampi ako kay Tito Christy that time. So, alam mo yung ramdam ko naman yun na feeling ni Tito Boy, dalit ako sa kanya. Mayroon ako mga sinasabing ano, again sa kanya. Eh, pinipilit ako nung na ni Tito Christy that time na about in-intrig ka kami dalaw. Ayaw. Sabi ko si Tito Boy, wala akong ano, dyan, masamang tinapay dyan. Kasi parang pangalawang tatay ko yan. Dahil nung nandito ako sa Manila, siya yung tumayong parang tatay ko. Dahil naayos yung buhay ko dahil sa kanya. So, mag-ano man kami, malaking utang malo. Hindi ka ba nang hihinayang dapat kasi sikat na sikat ka? Hindi, sa career-wise, nangihinayang ako kasi kung sinunod ko lang si Tito Boy, hanggang ngayon nandun pa ako sa taas. Pero, sa buhay ko na nadaanan ko, sobrang nag-enjoy ako eh. Kasi kung nandun ako sa kung priority ko is yung career ko, hindi ako makakatikim ng mga lalaki. Kasi bawal yun, bawal lumabas, lahat bawal. So lahat ng mga natikman kong lalaki na experience ko sa buhay kong kalukuhan, lahat,
hindi ko yan magawa kung nandun ako. Kasi iba yung landas ko na tatahakin, magiging disente, magiging maayos. May... Eh, ang pinili ko yung lukalukahan, yung ano, kalandian, talibugan, lahat. So, na-enjoy ko rin naman siya. Na-enjoy ko rin naman siya. At hindi na... Tapos hindi na babalik sa buhay ko yun. Dahil, syempre, magkaedad ko na, hindi mo na magawa yun, mahiyak at maglalagay na gano'n. Eh, that, syempre, hindi na babalik yung pagkabata ako eh, di ba? Tsaka, hindi na nila ako rin, hindi na rin sila interested sa akin kung ngayon pa ako maglalagay. Alam! Yung karo na, bumay, matanda ka na, tapos makipaglandian ka, ay, hindi ka na rin nilapit. Hindi ka na rin mo! Ang lahat ng pangyayari sa buhay natin, tadhana, yes. Isang ginagawa. Kung ikaw ay hindi na Keanu Reeves sa mga susunod na panahon, ano ka na?